Pagkatapos naming mapanood ang pinagmamalaking sayaw ng mga taga-Quirino, agad na naming tinungo ang isa sa mga dinadayupan ng mga turista dito sa bayang ito. Pupuntahan natin ngayon ay papasyalan natin yung isa sa mga waterfalls dito sa Quirino. Meron tayong gagawing 1.5 hour to 2 hours na trekking, kaya huwag na tayong mag-aksaya ng oras. Tara na! Bale, yung trail is diretsyo pataas. Sabagay, maganda sa katawan to exercise. Tapos mamaya pagdating natin doon, maganda pa yung view na makikita natin. Ngayon naman, pababa tayo ng bundok. Ibig sabihin, itong bundok na to, natawid na natin. Parang mamaya dito, may akyatin na naman tayo. Buti na lang, malilim itong mga nilakaran natin, hindi mainit. Kasi maraming punong kahoy, tapos hindi nakakapagod, malamig. Dito sa mga dinaraanan namin, maraming mga bunga ng singkamas. Siguro yung ugat nito is malaki na. Tapos ito, naluluto daw. Yung tawag natin dito sa Ilocos is dinengdeng. Pagkatapos ng isang oras na lakaran, ayan, isang oras lang ang inabot natin kasi mabilis yung lakad natin. Narating na natin itong Matong Waterfalls. Bale, ito may 4 na stages. Ito yung una. Ngayon, gagawin natin, pupunta pa tayo sa ibang stages. Ganda. Parang natural swimming pool. Ang linis, ang linaw ng tubig. Tapos, sarap maligo. Pero hindi pa tayo dito pupunta. Medyo aakyat pa tayo konti. Malapit na. So, ayan, narating na natin itong pangalawang palapag ng waterfalls. Malapit lang pala. Tapos, ang lalim ng tubig. Kita yung bed niya dito sa taas. Gusto ko nang maligo, pero akyatin pa natin yung pangatlo. Ang ganda ng bulaklak na ito, ang tawag dito sa Quirino ay bayatin, pero kilala sa Ilocano bilang sabawil. Pero mag-ingat-ingat lang tayo dito kasi daw Makati. Aabutin ng ilang oras, pwedeng isang araw pa pag hindi natin nailigo. Tapos mainit daw na talagang kakamuti mo talaga, kaya ingat! Narating na natin yung pangatlong stage ng Malong Waterfalls. Yung pang-apat, mahirap nang puntahan kasi ang taas. Tapos, mahirap daw yung trail. Delikado, kaya dito na lang tayo. Ang ganda!
pupunta ang mga turista at mga taga Quirino dito para mag-picnic. Yan, at maligo. Ang falls na to ay ito yung isa sa mga pinakamaganda na falls na matatagpuan dito sa bayan ng Quirino. Medyo malayo siya sa bayan, kaso lang is worth naman pupuntahan ng mga magpipiknik, or we can call it as one of the tourist spot here in our town. Malamig at malinis ang tubig na nanggagaling sa taas ng bundok na ito, kaya masarap pagmasdan at maligo sa lugar na ito. Marami pumunta dito tuwing semestral break, or like town fiesta or vacation, Christmas break. Pumunta lang dito para maglibang or mamasyal, kasi dito sa Matong Falls, dito mo tatagpuan yung isang you can find relaxation here and peace of mind. Dito sa Quirino merong bukal na mainit na tubig yung nilalabas, na kahit 5 seconds lang na ilagay natin yung kamay natin dito ay mahirap, tapos pwedeng maglaga ng itlog. Ang bukal na ito ang gustong pagandahin pa ng lokal na pamahalaan ng Quirino upang pandagdag sa mga pwedeng ipagmalaki at pasyalan ng mga tao. Nandito tayo ngayon sa poblasyon Patungkal footbridge. Ito yung pinakamahabang footbridge dito sa buong Ilocos Sur at maaaring pinakamahabang footbridge sa buong Region 1. Ito ay may habang 480 meters. Haba. Well, anyway mga kaibigan, dito na naman nagtatapos ang ating pamamasyal dito sa bayan ng Quirino. Marami pa sana tayong pwedeng puntahan, katulad sa Honeybee Farm, sa horseback riding at isa pang waterfalls. So paano yan mga kaibigan? Hanggang sa susunod na Upland Tour ulit. Lagi pa rin tandaan na ginagawa namin to dahil trip lang.